Mm. Sarap. Mapait. Siya po ay Marinduqueña, pero half Ilocano na rin yan. Humihigop na rin ng suka yan. Tikman natin. Kasi ako nagluluto rin ako ng dinakdakan eh. Ilocano rin ako from Isabela. Subukan natin. Masarap. Panalo. Wala bang beer dyan? Kaibigan, lutong Ilocano ba ang hanap mo? Katulad nito? Tara, samahan nyo kami. Puntahan natin ang Dinadayong Restaurant sa Imus, Cavite. Nandito na tayo sa Sarios Restaurant. Madali lang itong hanapin dahil searchable ito sa Waze. Pasok tayo. Tara, mag-order na tayo. Silipin natin ang kanilang menu. Oo. Tama na. Tama na. Game over. A few inches later. Ayan, nandito tayo sa Sarios. Tikman muna natin itong... Oo nga pala. Nandito tayo ngayon sa Sarios. Mga lutong Ilocano lahat itong in-order natin. Una natin titikman itong papaitan nila. Halika, bukas mo to. Ayan. Sarap. Mapait. Kasi papaitan, di ba? Sarap, panalo to. Sunod naman natin to. Ito. Masarap to. Para sa mga mahilig sa gulay, dinengdeng, nalabong, rabong sa Ilocano. Sarap. Pwede rin sa mga bata kasi may tilapia. Ito yung dinayo ko rito eh. Gusto kong matikman. Subukan natin. Siguradong Ilocano rin yung may-ari talaga nito. Masarap. Panalo. Sarap to sa hard. Ayan. Ito naman yung kanilang Pinulpog natin, no? Tikman natin. Inihaw din siya eh. Inihaw na pork na may liver din. Parang lang siya. Suka yung nilagay nila. Tsaka sibuyas. Ang sarap. Ito naman yung order ng aking asawa. Ito daw ang kanyang titikman kasi siya po ay Marinduqueña. Pero half Ilocano na rin yan. Kasi humihigop na rin ng suka yan. Ako muna ang unang titikim, ha. Dapat mo naman dito sa bagnet nila, bagnet, sarap. Tikman natin, syempre, itong kanilang bagnet. Hindi na makatis ang aking misis, tikman na rin niya. Sausaw mo muna eh.
Cheers. Mm. Mm. Sarap. Ano itong kare-kare nila bagnet. Punta na kayo dito sa Sarios ng Never really know what's going on. siya po ang may-ari ng Sarios. Kailan po ito itinayo, sir? Itong physical store namin, ano pa lang kami, nung 21. 2021 lang. Hindi, nung August 21, 2023. August lang ngayong Yes, ngayong pero ano 3 years na kami online. Ngayon lang kami nag-physical store. pagkain Ilocano. Talagang masarap, lalo na yung papaitan. Yung ito lang yung hindi ko pa Baguio La Union ito yung pulpog. Sa north. Yung isang north. person sa north, ang tawag nila, Insarabasab. La Union, Baguio area, Benguet area, Pulpog. Ito, grilled. Yung Insarabasab is in, dun sa Apoy. Punta po kayo dito sa Imus, Cavite, Sarios, Ilocano Food, Pag-asa 3, Imus, Cavite. Oh. Break tayo dito ah. Sarap po. Yeah. Wala na. Lalaki to lalaki. Kaibigan, marami pong salamat sa panonood. Huwag sana nating kalimutan na suportahan ang ating munting channel. Pindutin na ang subscribe button. Marami pong salamat. See you again on my next video.